104.7 IFM. Report! Pinasinayaan ng Esplanade na isang recreational sports facility na matatagpuan sa Barangay Bukbuk, San Carlos City, Pangasinan. Sa naturang pasilidad, maaring maglaro ng basketball at tennis ang mga residente dahil sa mga inilaang court at gymnasium at maging buo pasyalan dahil sa mga paparentahang pwesto para sa mga maliliit na negosyante. Ayon sa lokal na pamahalaan ng San Carlos, may kakulangan pa sa amenities ang Bukbuk Esplanade, ngunit tiniyak na kukumplituhin ito upang mapakinabangan ng mga residente. Dagdag ng tanggapan, libreng magagamit ng mga residente ang Bukbuk Esplanade, ngunit nakiusap sa maayos at maingat na paggamit ng pasilidad. Inaasahan na mapapayabong ng naturang pasilidad ang turismo sa lungsod. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.